Sa loob lang ng ilang linggo, masisilayan na ni Karina ang kanyang anak. Kaya't para sa kanya, ang pagbabantay sa kalusugan ng kanyang anak at sarili ay mahalaga. Mabuti na lamang daw at ang mga serbisyong pangkalusugan, kabilang na mga prenatal check-up at ultrasound, libre nang matatanggap sa 14 na government hospital sa probinsya ng Pangasinan. Okay naman po yung treatment po nila. Mabilis din. Mas maganda po, mas makakatipid po yung mga buntis. Kasi kung sa labas po kasi, nasa 1.5 po kasi yung ultrasound, 1,000 po. Eh ngayon po libre, sayang na rin pambili ng gamit. Importante po talaga kasi mas marami po silang natutulungan. Hindi lang po ako, mas marami pa pong buntis na matutulungan kasi libre na ako eh. Wala na kayong babayaran. Ang mga benepisyo at serbisyong ito ng PhilHealth na ipapakilala dahil sa patuloy na pag-iikot ng Gikonsulta on Wheels na programa ni Governor Ramon Monmonbi Gico III. Mayroon po tayong PhilHealth Antenatal Care Package na nagkakaloob po ng libreng prenatal services, kabilang ang ultrasound para sa ating mga buntis na kababayan. Sa pamamagitan po nito, mas mapapalakas ang pangangalaga sa kalusugan at mas napapalapit ang serbisyong medikal sa bawat Pangasinense. Papasalamat po kami kay Governor Ramon Gico dahil po sa libreng ultrasound medyo nakatipid-tipid po kayong mga buntis. Isa lamang ito sa mga bagay na patuloy na isinusulong ng pamahalang panlalawigan upang matiyak na abot kamay na ang serbisyong medikal anuman ang katayuan sa buhay ng bawat Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.